nararamdaman namin sa puso namin, sa balikat namin, yung bigat ng hindi lang yung nakikita namin. Pare-pares kami ni Makanas at ni Metran at nung ibang MUP na nag naghihintay lang ng hudyat. Kung mo. Putang hinayo pa kayo. Patay kung patay tayo, tanginan ninyo. Sorry for the, ano, nilalabas ko lang, no? Sorry. Kasi sanay kami sa ganon. Kung patayan, sanay kami sa ganun. Hindi kami umangkas. Worst ever president ng bansa nato. Worst ka pa kay Pinoy. Pinoy. Rainoy. Ay, nako. Uh, nakakaano na rin eh, minsan eh. Nakaka... Ay, kami nararamdaman namin yung pressure. True leaders. True leaders. Understand and feel the pressure nararamdaman namin sa puso namin, sa balikat namin, yung bigat ng hindi lang yung nakikita namin. Pare-pares kami ni Makanas at ni Metran at nung ibang MUP na naghihintay lang ng hudyat kung kailan, kung gagalaw kami. At kami kung gagalaw kami, hindi namin nga aasahan na nandiyan kayong lahat. Hindi. So, sa amin, pagka yung resolve namin, yun yung training namin, papaso kami, gagalaw kami, dahil sa, yun yung tamang gawin. Dahil sa ginagawa namin, kaya sakripisyo na yung buhay namin, okay lang, saray na kami, ilang beses na kami na nagganon eh, nagsakripisyo. Pero yung, yung ano, yung, <clears throat> ayaw nga namin na mag, mag uh, maging cause na mapasama kayo, yung in harm's way kayo. Kasi wala na makin training sa ganun. Sa amin eh pag kami na may nadinig kami ng pick, pick boom, pick boom. Oh, alam namin na meron ng ano, meron ng bumabarel. Eh kayo dinyo alam na may titing titingi-tingi pa Parang meron ng ano, nagiiingay. <laughs> Parang may pumuputok. Eh sa amin natural 'yon pag kami na kami kami pumuputok, automatic dapa kami. Okay, take over kami. And then observe. Hindi yung dudungaw ko, ito yung cover mo, dudunga ko ganyan. Mamamatay ka, ma may snipe ka. Kaya ang dungaw namin eh, dito sa gilid. Ito yung cover sa gilid, pag ganon. At saka sa mababa. As much as possible, near the ground. Mas mahirap tamaan sa ganon. Anyway, wala na yung ano. Uh, So, kami nararamdaman namin, hindi lang yung nakikita namin. Kasi the more that we blog, the more we have to listen to the blogs, blogs of other bloggers and the positive and negative, lahat pakinggan para kami ma-incorporate namin lahat para may masabi kami, tama. Hindi yung gusto nyong madinig pero yung sa sit yung gusto naming sabihin sa inyo base sa weighing of everything. Anong ginagawa ng armed forces? Anong ginagawa ng Coast Guard sa West Philippine Sea? Anong ginagawa ni BBM, ni First Lady? Anong ginagawa ng DOJ, ng DILG? Anong binablog nitong lahat na itong vlogger na to? Misa isang oras may ikin, dalawang oras pa nga Pakinggan mo lahat yan. Hanggat kaya mo. So that lahat pumasok information dito, dito sa utak namin. And then, ma-process namin. Malaman namin kung sino yung nagbo-bullshit lang. Malaman namin kung sino yung pera-pera lang. Malaman namin yung hinahabol, views lang. At tapos, nagbibigay ng hindi tama na, na comment. Tapos kayo, na stir up kasi yun naman talaga gusto nyong mangyari. Yung magising kayo and then... Hindi nyo, alam, hindi nyo alam na ang, ang ano niyo is uh, statistics kayo. Sa amin, ang ano namin is uh, yung reality of it, yung gravity of the situation. But at the same time, ayaw namin na, na kami ang magiging cause na mapahama kayo. At ayaw din namin na mapahamak yung iba naming mga kasamahan na nakikinig din at ina-idolize kami. For example, nasusunod sila isang hudyat lang na sabi namin, patay kung patay, sige, mag tayo. Mga ganun ba? Puta, ragis kayo, mga puta, hinayo pa kayo. Patay kung patay tayo, tang ina ninyo. Sorry for the, ano, nilalabas ko lang, no? Sorry. Kasi sanay kami sa ganon. Kung patayan, sanay kami sa ganon. Hindi kami umaantras. Pero kung ang involved eh, kayo, taong bayan, eh in, alam namin na yung pagkataong bayan, pinaprotektahan yung taong bayan. Nire-rescue pa nga eh. Yung, remember yung vlog ko na rescue mission, never mind yung score, never mind yung, never mind yung body count, never mind yung yung savings ng mga baril na makomong AK, etc. na nakuha nga ng, ano, yun, ng PNP eh. Sila yung pumunta dun sa pinang encounter site at nakita yung mga ano eh. O oh, sila ngayon may medalya pa. Well anyway, nung ang bas mission kasi rescue eh. So, yun, yung, pagka binigyan kasi ng mission, yun yung imperative na gagawin mo. So, hindi tama yung, yung tira ng tira, banat ng banat. Kaya nga yung iba, now na, naon na, dumadagdag kayo sa nararamdaman namin. Kung kami isa lang, nararamdaman namin lahat yon because mga leader kami, or kunwari, we, we would like to believe that we are leaders of men and women, leaders of the Filipino people, or ex man lang ex kasi retired eh retarded na kami na leaders ah nandun pa rin yung nararamdaman mo yung tauhan mo kami would go go out of power way para lang yung mga tao namin ay maalagaan namin how much more yung mga civilian na siyang dahilan kung bakit yung mga sundalo ay nandyan. That's why, nadadama namin kung milyon kayo, nadadama namin lahat yon. Kaya pagka sinasabi nyo, Sir, mag na kayo, mag na kayo. <laughs> Simulan nyo na. Nararamdaman namin yon. Kaya kami, gusto na namin. Gusto na namin. But I want it to be clear. Eh, Meron tayong gobyerno na duly, duly uh, authorized by the Constitution na siyang ginawa natin. If we are not rules-based, walang mangyari sa bansa natin. And it just so happened, kung ayaw nyo kay BBM, dahil sa lahat ng ito, ng realidad, ay responsibility niya. Tumakbo siyang presidente, 31 million bumoto sa kanya, at nagpapatakbo yung asawa niya o kaya si Tamba at siya parang pretending na he's on top of it all. Pero kung he's on top of it all, di ba kaya tama lang na i-address ia niya ng tao yung problema sa kanya? Eh, ba't hindi siya nagsasalita? Ba't hindi niya sabihin na, Oy, yung sino ba nagdibintang sa akin na nagdadrag na sa ko? Sino ba nagsasabi? oh Sino ba nagsabi na sa narcolis ako? Ayan, sumang nagsalita na yung pideya, wala ako sa narcolis. Pero hindi para kay Miguel. O sige, magpa-drug test ako, dapat ganon. O yung bigas. Oh, ano yung niya sa bigas? Oh. O sige, eto. Eh sagot niya, import eh. Number one tayo importer ng bigas, yun ang sagot niya. Walang sagot about production, walang sagot about smuggling, walang sagot tungkol sa ano? sa middleman. Nasimula na niya sana yung kadiwa eh. Yun yung sa tatay niya eh. Kadiwa na sana eh. Tama na sana eh. Pero wala eh. Somewhere along the way, import tayo. Import. Ganon yung sibuyas, ganon yung... Ang ano nga dyan, yung unang red flag dyan, yung ano eh, yung asukal eh, no? And pinoprotektahan pa natin siya noon na saying na uh, hindi niya alam, hindi niya alam, bla bla bla. Yung pala, tignan niyo yung pattern. Ngayon, number one nga tayo sa bigas na importer. And simple things like that, basic commodities, basic na pangangailangan ng taong bayan na hindi ka concerned, BBM, na hindi ka concerned. Lumalabas, hindi ka concerned. Kasi umabot ng ganun panahon, taon. O sige, okay, buwan na lang ka mo, eh hindi mo ina-address. Dapat dyan, matulin. Ang totoong leader, matulin na ina-address mo whatever is the concern because after all, you owe it to them, nandiyan ka sa kinalalagyan mo ngayon. Binigyan ka ng pagkakataong bawiin ang pangalang Marcos, itaguyod ulit ang pangalang Marcos so that you will go down in history na yung Marcos ay mabungo pa rin at ikaw ay sana siyang magaling na presidente. But looks like you will go down in history as the worst ever president ng bansa nato. Worst ka pa kay Pinoy. Pinoy. Noinoying. Eh si Pinoy, noinoying eh ikaw. Ah. <laughs> Partying. Di ba? Partying o kaya singhoting. Singhot-singhot. Oh. Wala eh. Ano? Paano? Ah. Ngiwi, ngiwiing, ngiwi-ngiwi. Anong gagawin natin ngayon? So, you are barking on the wrong tree. Barkit kami? Pero, klaruhin ko ha, pwede kami. Pero, sa tingin ko, ayaw namin. I cannot speak dun por dun sa dalawa. Macanas and General Macanas and uh, General uh, Metran I cannot speak for them.